Good morning, guys. Yan. Good morning po. Morning po, guys. Mami Drago. Guys. Yan. Ang aga namin, guys, nagising maaga-aga pa. Dahil magluluto kami na magluluto. sopas. Ay, nga pala. Alam iyo. Bali, magluluto kami, guys, ng sopas at saka itong tinapay. Mamimigay kami sa Batuili. Kami po ay mag-outreach. Para po sa Dahil mga bata. birthday po ni Camera Girl. Saan punta, Peng? Saan tayo, Peng? Tamang Galamay Dragon Fruit Farm lang tayo bukas. Bawal lumabas. Dahil pandemic, bawal lumabas. Stay home. Stay at home. Much later. Hi guys! Welcome po sa aming YouTube channel. Bali ngayon guys, nandito po kami sa Batuili. Bali ngayon po kami mag-outreach dito sa Batuili dahil birthday po ni Camera Girl. Mamimigay lang po kami ng sopas at saka tinapay po. Kasama natin ang team BFL. Yan. Hello guys! Hi guys! Yan. Tara guys, simulan natin at baka nagugutom na po sila. Let's go! Thank you! Thank you! Ay, ano na lang, kabutan na lang namin tayo. Huwag na kayong tatay sa pwesto ninyo, ha? Kulang kayo. Experience ka ba sa ano, Jay? Wala. Tawagin niyo pa yung iba. Yung mga hina, pwede ang hina. Pag naubos na ninyo, ano, mayroon pa naman dito. Pwede rin bumalik. Pwede pang bumalik ha. Hingin na lang kayo natin pagi. Kahit tatlong balik. At saan yung mga ina? Pwede kung pumunta dito kumain. Dandan lang, mainit ha. Tahan na ha. Pag kulang, kuha ulit doon ha. Punta doon kila ate. Ito kuya. Baka na kuya dali. Ayaw? Noon natin sa kayo pag-loan? Kanahin lang mo? Buha. Baka kuya. Pag kulang, kuha doon ha. Kamay ko na yun lang ko nanay? Sige, bunungan mo na yun. Kasi mamaya na yung sopa. Ataw ko na yung mga nanay natin ba? Tawagin na. Madami yan. Mag-iakot lang. Ay, tawagan ka dyan. Oh, matapon ate oh. Salamat kay Camera Girl. Ryan, magkipin ng buwan. Laban ang tanggaw di. Ganda lang. Dandan lang. Kapag gusto nyo, magwa lang kayo doon ha. Hingi lang kayo doon. Dito walang lugar. Thank you, hala. Gaya. Dito tayo, dito, dali. Doon kayo, dali. Doon kayo, dali. Lapit doon. Paglawan niya, paglawaan niya. Kuha lang kayo doon ha kapag ubos na. Hingi pa tayo kila ate na.
Hello. Mainit kuya. Pag kulang, kuha pa kayo doon ha. Madami pa doon. Meron pa bang parang? Pwede mag-ulit ko ah. Ate ko ang? Pag may gusto ka, meron pa. Maghingi kayo dito. Doon, kuha ka pa doon. Dali. Dali, kuha pa kayo doon. Bilisan nyo ubusin para makaulit. No, kuya. O, namo si kuya. O, kabilis niya na ubos. O, yung face mask mo. O, nahulog. Sorry po, man. Kuya, saan na yan? Hingi. Hingi ka pa. Dali. Ang dami pa doon. Diana. Akin. Lagyan natin. Diana, bilangan alaywa aw. Ano sakit ah? Ha? Ano sakit ba? Hingi ka pa doon, kuya. Dali. Sunod ka doon kay ate. Ate, ito pa. Nanay mo na ita. Ako merienda ya. Ano kuha pa? Bilisan ubusin para makaulit. Para makarami. Kanino ito? Ito. Ay. Kanino? Ay, sa kanya. Subo ng subo. No, kuya, sarap. Asan yung tinapay mo? Handaan? Ay, sa kanya yan? Kainit naman sa pwesto mo. Dito ka. Sila ma'am, ay, hindi pa bigyan. Wah, huli. Bilisan mo, oh, para makaulit ka pa, oh. Kuha ka pa doon, dali. Dili. Ayaw na? Ayaw na? Lagyan natin, dali. Lagyan natin? Ikaw, lagyan natin? Ikaw. Kain lang ng kain, ah. No. Buhay mo pa yan ha. Hingi ka pa pag gusto mo pa. Nilagyan natin. Bigyan mo kay nanay mo. Bigyan mo kay mama mo. Ano si mama mo? Ha? Ang mga mulya, ganyan. Wala ka nang kapatid? Ay, ito, kuya mo? Ay, ito? Magkapatid kayo? Ba't di kayo magkamukha? Nako. Ha? Bigyan natin to. Ibigay mo doon kay mama mo. So, ha? Ayaw mo na? Dali, bigyan natin. Ano naman kasasa? Ano na nini? Kalingitan ni Basang ni. So, taba mo. Doon ka, oh, doon. Lipat ka doon, oh, sa lilim. Mainit. Mainit dyan, dali. Dali, doon ka, dali. Mainit dyan. Pinagpapawisan ka. Gusto mo pa? Second batch. Sino pa gusto? Patingin. Ikaw, kuya. Gusto mo pa? Andun na? Diyan ka sa lilim, kuya. Oh, mainit. Dali. Hingi pa kayo doon, ate. Hingi pa kayo doon.
Kalkaling utanan na eh. Ano? Pangatlo na yan, kuya? Ayos ah. Ganun dapat. Diba? Talo kayo ni kuya, nakapangatlo na. Kuha ka pa doon ate. O yung mga plastic nyo, dito nyo lagay ha. Yung mga disposable cup. Gusto pa raw niya guys. Pangatlo na. Pangilan mo ang baso na yan? Pangatlo. Pangilan? Dali, lagyan pa natin. Diba, ayos yan ah. Good. Galing kumain ni kuya. Kain lang ng kain. Namu yung isa. Oh, nakabuka pa yan. Gusto mo pa kuya? Ha? Ano? Gusto pa? O, dali. Punta lang doon. Pang-apat. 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 Sige na ba? Para magtaba. Nadulin na ko ang maniwang. Kaway kayo, ganun. Kaway. Dali. Ate, ito po. Dali, dali. Puka dito. Busin yan ha. Susunod man ka sa Ano ka dito, lapit dito. Ano? 5. Bigay mo na may isa. Sinong walang tinapay? Kayo lang pa na? Meron na. Siyempre, dalawa sila ko. Diyan mo ba? Ate, ito po ako kanina. Dali, buka dito ko. Bigyan kita ng buka. Para magtaba ka. Dito. Thank you, Ate Peng. Thank you, Ate Peng. Happy birthday, Ate Peng. Birthday, Ate Peng. Thank you, Ate Peng. Thank you, Ate Peng. Birthday, Ate Peng. Birthday, Ate Peng. Mabusog. Opo. Happy birthday. Happy birthday. Thank you. Ang cute naman ang buhok mo, kulot. Patayin nga yung buhok mo, oh, kulot. Ganda-ganda yun ang buhok, eh.
Saan ka pupunta? Ang cute mo naman. Hello ka, dali. Hello. Kamu, dali. Hello. Hello ka na lang, Neng. Dali. Dali. Ikaw, meron ka na lang. Ikaw, Neng. Thank you po. Thank you rin po. Bye-bye. Bye-bye. Next time ulit. Guys, pauwi na guys. A few moments later. Apang! Nene. Kumusta Apong? Ba't nag-alis ka na doon ay? Naglayas pa kagabi, hinabol ni Alvin mo daw. Saan nagpunta? Panam. Kagabi, Ba't naglayas ka po? kumain na nga. Tapos na kang kumain, madilim na. Lumabas pa. Nakarating hanggang daw kila Eileen. Buti na nag-alis ka pa kasi Kasi ako. natin dito. Ay, sino umay na ni pa? Huwag Ni Eileen. Hindi nga mo ito. Hindi, utang to pong. Ay, utang mo. Utang mo eh. Joke lang. Sila lang namin yan. Huwag ka na maglayas-layas po. Alam mo. Aisa. Ay, ako na naman si Alsa. Sino yun ay? Kasi, yan. Ho, tinaga mo. Hoy! Mag-hi ka po. Angel! Hindi. Bahay ni Apong Dora guys. Hindi, kailangan. Kailangan. Bagay. Dito na siya nakatira kasi Dito ka na nakatira pa? Oo. walang mag-alaga dun sa ano. Maghapon mo. Huwag ka na maglabas-labas ng bahay po. Kasi ano, masagasaka dyan ng ano, motor, ang daming dumadaan. Sinabi namin kanina ko, ay mas mabuti kaya mamatay na ako. Ulyanin naman eh. Huwag yung pansinin yun. Kung kayo ay guwan, o ay nako, aywan ko lang. Isa ka lang dito pa? Oo. Matanda na kasi ako. Gabi at araw dito. Gabi at araw. Nung matuputan, pumanaw. Pasir na ako. Hindi ka nilalamig dito po? Oo, ako na lang. Isa-isa. Hindi ka ginalamok dito, guys. Hindi, Apong. Ano yung Pagkita ko yung malaking kardiro ko naman, nandun sa kalan. Biglang niya. Ilaw? Bakit? Ikaw ang magkwan doon magsilde, ganon. Pero may ano po dito? Na sinira-sira niya ang ilaw niya. Bakit mo sinisira, Apong? Wala kang ilaw. Hindi niya Yung ilaw na hindi niya maabot? Kaya nga, yun na lang ang mas maganda. Doon, oh. Yung nakasabit Mabot niya na paggarod dyan. Kung Kaya yung sirain kahit mo. solar lang. Iso, Maliit. Ba't magawala ka, Apang? Huwag ka na, pag nakainom, nag-arusos ka pa pa? hindi. Ayun, sigarilyo ay. Oo, sigarilyo. Mahaba. Mahaba. Hindi niya na maabot. Kasi dito lang noon, ginaganon na. February 2nd, 1930. Yung birthday mo pa? Ay, oo. Ilang taon ka na ba? February 2nd, 1930. Ganun na lang ang ibigay niyo sa kanya yung... Kaya yun. Ilan taon ka na po? Isa lang connect yun. Aywan ko 18? 18 years old? Oo. Oo. Oo, matanda na. Ulyanin pa. Ganun talaga pong Maganda pa man po. Oo, ako pa. Wala pong mag-alaga sa kanya kasi yung anak niya ay may sakit din po. Magmerinda ka na pa? Hindi pa. Kaya na merindahin mo na yung Ay, natin. maliit na dala namin. Oo. Tama na. Bakit ba? Wala, nagdala kami dito po. Galing kami sa Batuili po. Nagbigay kami ng tinapay din. Thank you. Tapos naalala namin danan ka. Oo, maganda ang bahay ko. Paris Air. Fresh air. Tama, fresh air. Paris Air. Libre ang aircon. English si Lola. Hindi na kailangan ng ano ng electric fan at aircon.
Pasok naman ang lamok. Kaya lang malamak dito apo. Lutuan niya guys oh. Gustong magluto kahapon. Yung kwan lang, kanin, yung ulam at saka kwan doon. Balihin natiran lang daw siya guys ng pagkain ni Uncle Rude, yung po yung asawa nung anak niya kasi may sakit. Ikaw na lang mag-alis-alis dito ka lang sa loob eh. Oo, sumataya kumain ka, hindi ka ga umayalalyaon ka lang. Walang ganun din daw eh. Bakit? Kalakas-lakas mo pa. Kita niyo yung bahay ko, maganda. Ganda? Oo. Pag pinayos to po, okay lang sa'yo? Hindi na. Maganda na ako. Okay sa ganyan oh. Matayak tumulan ang awan ng balayan. Kasi wala na. Ang gusto itintin ka, Bilang ka namin playon. Mamatay na ako, pupunta ako doon. Aalagaan niya. saan? Kaso Ang ayaw ni Ate Tinting kasi Nagalayas. layas ng layas. yung ang gusto niya nga yung hindi siya matalabas na sana. Eh, may hika man din siya. Ano siya, pag nagalayas ka. Siyempre nagapani. Akitin ko yung bahay mo po nga. Ha? Okay lang mag-akit ako pa. Oo, sige. Nakamar ba tayo? Kaingay pa ng pinto mo oh. Oo. Mabuti na punta kayo sa amin. Raid natin yung bahay ni Apo. Nate, dapat yung mga plastic. Ito mga damit mo pa? Ano? Ito yung dala mo dito pa? Kumot? Ito guys yung mga damit ay yung mga kumot na galing sa kabila. Dun sa Apo. May hika din kasi guys yung Apo kaya. Ayun guys oh. Butas yung likod. Ay! Ay, nako. Umaga, mag-iga ako. Ito gamit mo pang kulamba. Pwede ko pang kiskisan ng paano. Ay, gurit ka! Ay, naburas. Muntik na ako nabuslot. Maan ko pa'y kuma. Kadami parang damit pong eh. Ano to pong? Sabon. Kilala. Kilala mo kami pong, hindi mo lang matandaan po. Saka naliligo pong dun sa kabila. Oo, doon. Magbuhat ako ng kwan, tubig na 2 lata. Doon ako sa kwan. Saan? Doon. Sa silang? Silong, oo. Diyan ka naliligo sa silang? Oo. Kasya ka pa dyan? Oo, kasi mag-upo ako gano'n sa kwan. Hanggang dito yung kwan. Aroy. Bidang ko, maligo ka ko doon. Ako ay mamatay, magpunta kayo ah. Hindi pa, kalakas-lakas pa. Kung hindi kayo magpunta, iwan ko lang. Ano? Magpunta ako sa inyo. Hoy, gising na. Nandito naman ako. Hoy, gising na. Hindi ah, kalakas-lakas mo pa po. Oo. Mabuti nagpunta kayo dito. Naalala ka namin po. Sige. Nagbigay kami ng mga piman. Kasi nga ang buko. Anak di paseng. Wow. Butot. Pero apong, promise mo, huwag ka na maglabas ha, huwag ka na maglayas. Oo. Promise? Pero kung ako ay mamatay, Kayo daw punta. magpunta kayo. Oo magpunta Kung kami hindi kayo magpunta, ano, hoy, gising na. Bakit? Hindi kami nagpunta sa amin. Pupunta. Pag hindi ka, pag naglayas ka pa, hindi kami talaga pupunta. na kami magbalik. Mabait naman ako. Uyanin Sige ha, sabi mo yan. Tandaan mga taga-sambulan ay magsusumbong ako Oo. sa kanila. Kung mag-aalis ka Oo, kahit na, tapos na. Kasi apong, pag nasagasaan ka ng motor dyan, wanan Wala nang apong dorang maganda. Ay, nangunjay. Basta apong, huwag ka nang maglayas. Promise mo, promise nga Rod. Paano promise mo po? Ulyanin pa man. Sugad ko na putin man eh. Tugan. Pupuntahan ka na lang namin dito kapag hatiran ka namin ng pagkain mo. Opo, salamat po. Okay po. O, sige, salamat. Magberinda ka na po. Oo, sige, salamat. Okay po. Opo. Much later. Yan, punta namin, binalikan namin guys si Apong Dora. Dinala namin ng prutas at saka ilaw at saka gatas. Wala pa Walang May dala kaming prutas tsaka Ay na, thank you. ilaw. Lagyan natin ng ilaw yung bahay mo pong now. Oo, maraming salamat. So,
Pa-birthday sa'yo ni Ipeng, ni Camera Girl. Pa-birthday sa'yo ni Ipeng. Ay, gatas ka na po. At saka sukal. Konting prutas. Ang inulam mo kanina po. Pagkilabangan. Nang, anong ulam mo? Kainin mo to po ha? Busimin po. Salamat po. Lagay mo na lang dyan at i-bungkos sa... Magiging ka nagmalmalong. Hindi nakaligo sa... Bakit apo? Masakit ang ulo mo? Magmaditiri na. Bakit? May lagnat ka pa? Wala, mainit nga siya oh. Pag nag-ilaw to tayo, anong ininom mong gabot po? Malagay pa ito. Kainin mo to po nga. Masumugat siya dyan, oh, yung ano. Ay na, gusto ito yun. Tama na. Bakit ay? Oo nga eh. Sakit yung katawan mo, apa? Oo. Matukol na ito. Naka, baka hindi ka na. Badi ka pa'y magkikati kalagtan. Exercise pa? Exercise. Saan ba Dito tindahan lang dito? sa bahay. Hindi ganun ta. Anong gamot? Bala kaya ko na dami. Paracetamol. Ay, po. Ay, salamat. Palagi kayong nagpunta dito. Ay, naku. Kainin mo yun na po nga. Oo, thank you po. Salamat. Marami akong utang sa loob sa inyo. Okay lang po. Oo. Mga ko manuti taon ko 1935. 86, 85. Oo. Malakas pa. Oo. February 2nd. Mag 200 ka pa nga ano po? Ay, nako, sobrang ulyanin na. Walang guwan. Kainin mo yung nga saging mo, apo. Opo. Ay, salamat. Baka matinag ka tinay, malaglag ka. Oh, taas man, oh. Ano? Inom ka ng gamot. Ayan, apong. Yan, mailaw ko na, apong. Ilaw. Nalulok ma, hindi mo man yata nilulaw. Oo, wala na. Alis na kami, pong. Opo, salamat. Okay, thank you, pong. Kainin mo lahat yan, po nga. Kaway ka din sa Tama na pants nga, mo. huwag kayong Ha? magbigay. Tama na yun. Sige, pong. Bye-bye. Bye-bye. Salamat. Po.